How to use the English phrases be used to and get used to in Filipino. The Tagalog word for used to or accustomed to is sanay. Sanay. The negative form is hindi sanay. Hindi sanay. Not used to or not accustomed to. Hindi sanay. The future form is masasanay. Masasanay. Will get used to. Nasasanay. Nasasanay. Getting used to. Past tense is nasanay. Nasanay. Got used to. To get used to is masanay. Masanay. Very used to is sanay na sanay. Sanay na sanay. And the last form is nakasanayan. Nakasanayan, meaning accustomed. Since sanay can be placed at the beginning, middle, and end of a sentence, there's no specific structure to follow, so I'll just show how you can use them in forming Filipino sentences for daily conversations. Example 1. Sanay akong gumising ng maaga. Sanay akong gumising ng maaga. Meaning, I'm used to waking up early. I'm used to waking up early. Dapat masanay ka ng mamuhay mag-isa. Dapat masanay ka ng mamuhay mag-isa. You have to get used to living alone. You have to get used to living alone. Sanay ka na ba sa klima rito? Sanay ka na ba sa klima rito? Are you now used to the climate here? Are you now used to the climate here? Sanay na kami sa mga kaugaliang Arabo. Sanay na kami sa mga kaugaliang Arabo. We are already used to Arab customs. We are already used to Arab customs. Hindi patas ang buhay, masanay ka na. Hindi patas ang buhay, masanay ka na. Life is not fair, get used to it. Life is not fair, get used to it. 3 taon na akong nakatira rito sa Calgary, pero hindi pa rin ako sanay sa snow. 3 taon na akong nakatira rito sa Calgary, pero hindi pa rin ako sanay sa snow. I've lived here in Calgary for 3 years, but I'm still not used to the snow. I've lived here in Calgary for 3 years, but I'm still not used to the snow. Sanay ka na bang magmaneho sa kaliwa? Sanay ka na bang magmaneho sa kaliwa? Have you got used to driving on the left yet? Have you got used to driving on the left yet? Sanay na akong kumain ng mga hilaw na pagkain. Sanay na akong kumain ng mga hilaw na pagkain. I'm very used to eating raw foods now. I'm very used to eating raw foods now. Sanay na ako ngayon sa kakaibang ugali niya. Sanay na ako ngayon sa kakaibang ugali niya. I'm very used to his strange behavior now. I'm very used to his strange behavior now. Matagal bago siya nasanay sa mabagal na takbo ng buhay dito. Matagal bago siya nasanay sa mabagal na takbo ng buhay dito.
It took him a while to get used to the slow pace of life here. It took him a while to get used to the slow pace of life here. Sanay siya sa Doha Metro kaya hindi siya naliligaw. Sanay siya sa Doha Metro kaya hindi siya naliligaw. She's used to the Doha Metro so she doesn't get lost. She's used to the Doha Metro so she doesn't get lost. Sanay si Alex magmaneho sa matinding trapiko. Sanay si Alex magmaneho sa matinding trapiko. Alex is used to driving in heavy traffic. Alex is used to driving in heavy traffic. Hindi siya sanay magtrabaho ng gabi kaya minsan nakakatulog siya. Hindi siya sanay magtrabaho ng gabi kaya minsan nakakatulog siya. He's not used to working at night so he sometimes falls asleep. He's not used to working at night so he sometimes falls asleep. Sa kalaunan, masasanay ka rin sa amoy ng pabrika. Sa kalaunan, masasanay ka rin sa amoy ng pabrika. Eventually, you will get used to the smell of the factory. Eventually, you will get used to the smell of the factory. Noong bata pa ako, ayoko ng gulay. Pero kinalaunan, nasanay din ako. Noong bata pa ako, ayoko ng gulay. Pero kinalaunan, nasanay din ako. When I was younger, I hated vegetables, but eventually, I got used to it. When I was younger, I hated vegetables, but eventually, I got used to it. Dapat medyo sanay na siya ngayong mabuhay nang walang kuryente at tubig. Dapat medyo sanay na siya ngayong mabuhay nang walang kuryente at tubig. She should be pretty used to living without electricity or running water by now. She should be pretty used to living without electricity or running water by now. Sanay ka bang magluto ng sarili mong pagkain? Sanay ka bang magluto ng sarili mong pagkain? Are you used to cooking your own food? Are you used to cooking your own food? Sanay ka ba sa fast food? Sanay ka ba sa fast food? Are you used to fast food? Are you used to fast food? Hindi ako sanay ng pinagsisinungalingan. Hindi ako sanay ng pinagsisinungalingan. I'm not used to being lied to. I'm not used to being lied to. Sanay ka na ba sa init ng ulo niya? Sanay ka na ba sa init ng ulo niya? Are you used to her temper? Are you used to her temper? Hindi ako sanay sa maraming tao. Hindi ako sanay sa maraming tao. I'm not used to large crowds. I'm not used to large crowds. Nasasanay na ako ngayon sa ingay ng Tokyo. Nasasanay na ako ngayon sa ingay ng Tokyo. I'm now getting used to the noise of Tokyo. I'm now getting used to the noise of Tokyo. Sigurado akong masasanay ka rin kaagad. Sigurado akong masasanay ka rin kaagad. I'm sure you'll get used to it soon. I'm sure you'll get used to it soon.
Sabihin mo ang 3 bagay na nakasanayan mo ng gawin araw-araw. Sabihin mo ang 3 bagay na nakasanayan mo ng gawin araw-araw. Name 3 things that you're used to doing every day. Name 3 things that you're used to doing every day. Nasanay akong tumira sa Qatar kahit na napakainit ng panahon. Nasanay akong tumira sa Qatar kahit na napakainit ng panahon. I got used to living in Qatar in spite of the very hot weather. I got used to living in Qatar in spite of the very hot weather. Natataasan siya sa takong pero nasanay din siya sa mga yon. Natataasan siya sa takong pero nasanay din siya sa mga yon. She found the hills too high but she got used to them. She found the hills too high but she got used to them. Hindi yata ako masasanay sumakay sa motorsiklo. Hindi yata ako masasanay sumakay sa motorsiklo. I don't think I'll ever get used to riding a motorcycle. I don't think I'll ever get used to riding a motorcycle. Pasensya ka na pero hindi kita maintindihan. Hindi pa ako sanay sa accent mo. Pasensya ka na pero hindi kita maintindihan. Hindi pa ako sanay sa accent mo. Sorry but I don't understand you. I'm not used to your accent yet. Sorry but I don't understand you. I'm not used to your accent yet. Kailangan ko lang masanay. Kailangan ko lang masanay. I just need to get used to it. I just need to get used to it. Sanay na siya sa mga pamimintas. Sanay na siya sa mga pamimintas. He's used to criticisms. He's used to criticisms. Kailangan ng aso ng mga ilang araw para masanay sa bago nitong tahanan. Kailangan ng aso ng mga ilang araw para masanay sa bago nitong tahanan. The dog needs a few days to become used to its new home. The dog needs a few days to become used to its new home.